Ito po ang ating lutuin ngayon, lotus root with red bean curd. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, magluluto tayo ng lotus with red bean curd. Ito po yung mga ingredients. Lotus root, pork belly, small onions, ginger, and then preserved bean curd red. Ito yun guys, sa loob yung taro or gabi. So dito, ang tawag or sa English is preserved bean curd red. So guys, see you later. Kasi maglilinis pa ako ng mga ingredients. Iluto. Ayan na guys. Hello guys, kung hindi nyo na-follow ang recipe nito, please paki-visit sa description box kasi nasa description box ang full recipe ng aking mga ingredients. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please don't forget to like and subscribe at para lagi kang updated sa aking mga videos na i-upload, pakiclick na rin ng bell button. Bye-bye!